So guys, install natin tong ano, no, bagong transmission support. Ayan, ito siya. Ayan. Ito yung sa transmission natin. Ayan, so bali nakaganito siya. Ayan, nakaganyan. So guys, kailangan na kalagay yung jack dito kasi itataas natin yan para may pasok na So guys, install na natin itong ating propeller, no. Ito yung sa ating transmission, connect. Ito naman dun sa ating differential. Ayan. So guys, ayan, naka-install na yung ating transmission. So yun yung ating differential. So naglagay lang ako ng jack para maiikot natin siya para madali natin i-adjust, no. Ayan.